Subong nga aga, yari kita sa isa ka demo farm diri sa may barangay Tabunan sa Baguio City. Kagin patukod sang RU Foundry and Machine Shop Corporation. Ini para ipakita kung ano ang nagakadapat nga ara sa isa ka uma. Sir, nagdala ta di sang pila ni siya ka power? 10 kilowatt isabla mo. Oo. Ang iya purpose ini is amo isang ma-power sang aton ding pandayan. Okay. Ng bayan. Oo. Kung sa welding, mga grinding, and of course may ari taliliter umutang late machine. Para mga guba ng mga equipment sa farmer, kayo hindi. Initially. Initially. Training naton sila magkayo. Second level is sila na maubra ang equipment later on. No? For example, mga power tiller, turtle, thresher, and so on. No? Then maybe later on, ang farmer natin, may idea sila, maka-create sila ng ila equipment which they need, which we don't know what they need. No? So sila kabalo. So we're providing them equipment here para ma-concretize ang ilang handom nga makaubra sa ilang equipment. Kung man ang bottom line sa aton ding project, no. This is a Humayan area sa Baguio City, no. Consider mo semi-rural ni siya do dire na pano. Say dire mo why di shop, why di no, dire na area. Ano siya ginapakita tayo example nga bisan wala siya sang kuryente pwede ka power supply directly through the gasifier. May ari ta. May ari ta gasifier which could generate 10 o 20 kilowatt nga suga. Kung aga mandar ang aton rice mill nga gamay para nga makakuha ta sa aton rice hull. Okay. Amo nang ma-feed sa aton ding operation. Amo nang gatong naton rice hull. Ting rice hull isa mga 20 kilos per hour ning ang capacity sining aton gasifier. Pa-generate siya sang 10 kilowatt na power. So inasya mo na sa mga supply di sang aton kananano nga kuryente, no? Ibibin ang makabutan ta di aircon later on sa opisina naton. Activity. But ang kuwangin na pandayang ini sa adlaw. Now later on kung gabi, kung may mga joining ta nga mga neighbor, pwede na ta matakan suga. Uy, masarangan niya pag makatag. Okay, suga sa community. kay contact ng aton nga pandayan kung gabi. Suga naman ang gamiton naton. Ang lighting naman dire sa aton nga area, no? So, amo na mo ng objective nato sina di nga isa sa pinakauna man dire nga area ang butangan naton sini. Ang pandaya ang gasifier ni is the first one. Naging set up naton outside sa aton sa shop. Yung sagwa na sa shop. Sa shop na nato. Sa una ari sa shop nato, subong ari sa sagwa. Nakita actually sa farm. Ari na sa farm level. So makita naton. So nakistorya na ko sa chairman kay Carmelo Hintile. Nga mga farmer nila nga may kinananon ipa-welding dalon lang na de. Pwede din sila. Pwede sila kagamit sa aton na equipment dire. Pagamit nato sa ila in support sang aton ding arpat nga grupo sang mga farmers. Amo man ang objective nato. Kita mo may pwede ta kaubra sa mga arado, bilangon, pagad, whatever nga pwede basta may fabrication side. Kag may forging nga kinanglanon, pwede kita na kaubra sa hindi. Service po si Aryo nagkatudlo man sini farmers. May training, i-training ginaton sila. May training. Those who are interested, maka-train kita din sila. This is the first level, Ming, no? Second level would be mabutan na tayo late machine para masalamo pag sila maubra ng iban. No? Then later on, kasi pwede ito butang gamay nga Foundry. Ang mga kanalan pag nila nga metallurgy, harap pagid, amo na siya. So makomplete na ding setup naton. Nga mga farmer da sa kapalibot naton de, may mga equipment sila. Pwede na dalon din kag i-repair. No? Of course, ma-charge na sa dugtay siguro para minimal lang ako. Ang akong objective na nga, sila mismo mo obrang equipment nila. Amo ginaya. Ang aton objective, traktora, you don't know, bili tayong traktora, pwede ta kaobra, whatever. Muna siya. As you can see, kuha na siya. Matter of fact, last week, arin taga DOE, Department of Energy, nga ginatanaw na setup nato, basi ma-register kita sa ila. Once registered kita, ang mga equipment na gina-import naton, ma-tax free kita. So may tax holiday and so on. So,
mas mabarato ang atong paghimo sa atong mga equipment. So in isang gasifier, disperse nato na siya sa rural area nga wala siyang kuryente. It will really help the economy in the area. So, upda mo sa pandayan, ng bayan, I think, ma-uplift din nato ang pangabuhi sa farmer. Kaya ang farmer nato, kung aga man na sila ga-ubra sa uma. After lunch, wala na sila ubra. So, maka-ubra-ubra na sa mga gamit-gamit na. Kung sila later on, ka-ubra ng mga kaldero, mga kalaha, may foundry na ito. So, bali, mga insustainable. People might think nga ako gamay na isang setup. But can you imagine, we have 10,000 of this all over the Philippines. It's a huge industry kung i-compare mo sa isa ka dako nga factory ni siya. But ang beauty sa nga ato nga factory kay nahimuon nga factory kay diverse. Hindi kay isa lang kay one over. By the way, ari gali sa ato nga chairman si Carmelo. Sir, miyari ka na di ko ano? Ano mabal mo nga may mo na di gulpyo? May padayan ka na? Actually, nagligad si Mana, nagmeta kami ni Sir. Nakita na namin pangita ko sa buong mga laborers, mga farmers, na willing magsulod sa Pamanday para matrain dire sa Ario Foundation. So, dako kabulig, kay ang unang agin present ko gani kay Sir Oy, nga ang rotavator blade la, diri tayo fabricate. Diri na. Oo, kaya Pila ka mahal ng bakal? gid eh. Pila? Pila na? Mahal, 300 ang bakal ko per piece. Per piece. Pila ka bilog na? Isa ka set, 36 ka bilog. Wow, Super Kung dismal. diri ma-cost na sa 100 to 150, Ibig ako mo, kabagay. Oo, dako ko savings. Base lower pag galing uro kung kaso nga material kita bakal. Mulye man lang na siguro eh, no? Mulye lang na siya. So bakal ta scrap nga mulye. Bura fabricate naton. First, yun nga ipapabricate na mo dire. Amo gini mo isa riya nga number 1 nga goal. Oo. Kay subong nga duwa ko ka traktora ka kinanglan na replacement mo. Kung may pandayan, siya ka muna mismo. Kami na yan Dako mo. kidya nga savings para sa Ako farmers. kabagay. Oo. Ang experience siya bala ni Juan ni Kabalpin, Emily. Oo. Nga ang iya nga tawag silang screen sang iya bala nga harvester. Kung baklon mo sa dealer, 60,000. Ang inimo ang repair ya, 5,000 lang gasto ya. Di ari na tayo may capability na ta kung magubang imo da nga harvester. Pwede ta na di sa mo Wala fabricate. yun ko gani sa screen sa harvester, ginislan ko plastic siya. Okay man. Mas barato siya. Oo. Compare mo. So isama na siya. Isama na siya ka-option, no? Oo. Sir, may training pag si Aryo yung ihatag sa inyo mo pag nang nakuguro nga bagay para sa Oo, farmers kay- kay dugang nga knowledge. Nag-meet kami ito ni Botchok na ito, sir. Oo. Oo. Tinag-istorya, Sasado siya. lawig istorya namon nga siya matrain sa mga tao nga gusto magsulod sa pamanday. Oo. Dako bagay, dako nga buligid. Oo. This is an industry by itself, Meng, no? Ini siya, no? Ini siya, gin-design nato ni siya purposely para sa farmers nga additional income nila, no? Kaya as it is now, kung sa farm ka lang makita, daw medyo kulang daw tayo, no? Not only this, no? Hindi lang kasi pandayan, this is the industrial side. Sa agricultural side, may ara man tang na projects ni sila, no? Of course, production sa organic fertilizer, ari man di, no? Set up na din, tatara kompleto na sa di. Daw ari na di tanan. Nga ang farmer, kung kanto sa day, gusto sa magtuon, okay lang. Oo. No? Kung gusto sa mag-obra sa iya abono sa iya farm, tudloan man naton. Buhay na sa sambayan tanan. No? This is just part of our service sa pumuluyo dire sa nga arpat. I'm glad nga ginimbitar mo kung mga member sa ila. Dako bigya subong sir kay ang bulig nga ginatanaw ko subong nga first cropping harvest. Mabalik na matapinitin siya presyo sa humay mo. 12-13 pesos per kilo. So ginayo ko si sir nga fast track ang mechanical dryer. Amo na di mabutan na ni Gamito Meng. namon first cropping harvest. Ngagaw ta sa Ning September. October, first week. Gagawon. O nga gawon tabay September ba mo mana ni siya. Oh. Kay muna ginayo ko siya kung pwede maka-trading kami para ang production ni farmers, kami na lang mabakal, kami madry. Wow. Oo. Ang cycle balara. Ang farmer hindi na gidya matamaan sa presyo. Di may initial ko na nga ginatag kay sir nga proposal. Di ko mag-click to. Mas taas presyo compare sa market price sa first cropping. May additional kami 2 to 3 pesos per kilo. Kag may leverage na si farmer mag-negotiate sa trader. Hindi na sa maipit. Okay, may dryer tanong. So, way labot sa aton nga dryer nga
basic, ang indigenous. Oo. Naubra kita diya mechanical dryer. So kansi sa mga inaubra na naton. Pinapa-fast track mi sa gani nga sa ini nga cropping magamit na naton ini siya. Tigida. Projects. Mo man ang objective wala kita sa ibang objective di nga makumpit kita sa ibang mga trader no. Ang objective di tagaan lang si farmer leverage. May negotiating leverage lang siya. Amo lang gina wala na siyang niwan. Ang matabo sina niya si farmer ya manging mayo na iya pangabuhi kay pwede na sa ka-negotiate. Kaya kung wala ka sa dryer, wala ka sa negotiation power. Di ka luluoy ka lang permit sa negotiation. Pero kung may ari ka dryer, may option sila. Kaya hindi inyong pagbaklon sa amo nga presyo mo sila si farmer, ari. I-dry ko lang yung mga ita, kuya sa ibang nga buyer. May pay kami yan. Muna siya. Muna siya na. I'm glad nga si chairman is very product ng yamain lang masyado man ka para man sa mga farmer. So, yung nag-ayo na mo nga ubra dua wala sang contradiction in terms of helping the farmers have a better life. Isang amon nga tinutuyo. Mabulig kay farmer. Amo na gid na mabuligan si farmers. That's why Isa sa soktanay namon sa harvester, mechanical harvester, kami pinakanubo eh. 11% lang kami alas no. Di pagsaka sa crudo, nag-additional kami 1%. Bilog nga bago 12% kami lang. Bilog nga negros kami lang. pero chairman, sa muna hindi ka naman maperde kaya sa maintenance mo, okay lang, di ba? Sa 12%. May mabilin sir mo. Good. Very good. Amo man na importante. Sustainable dapat. Hindi man sila nga taba kanubo, so hindi ka na makasustain. Magubay ko pen mo kay kanang bakal, mga muna. Timay man ka chairman kaya na-compute sa Mayo nga sa 12% sustain ang iyang operation yapon. Makasigi-sige. Kabayad pa ko sa harvester nga gimbakal ko. May ginutong. Anang bakal siya. So isa sa pinasahe ng mga chairman nga nakabakal sa wala po sa sa gobyerno siya ang nagbata. Ang yunatag sa gobyerno siya. Exceptional sa mga chairman sa aton ng mga asosasyon na rin. No? So si Mayor kagabi may guest namon sa Rotary. I'm glad nga ang focus is agriculture man siya. Muna siya nga. Tinay mo, taning bago nga model. Sa, hindi lang kasi siling sa humay, kundi ang farmer maging mayo pangabuhi. Kaya permi akong focus natin permi sa production sa produkto. Humay, prutas, utan and so on. We are never focused to si farmer. Dapat ang focus natin si farmer. Hindi kay si utan, hindi si humay. Si farmer. Ano ang himuon naton nga mag-improve ang pangabuhi ni farmer? I think that's the main focus, Unfortunately, ang ato pero may focus is production ng produkto. Si farmer na pabayaan naton, naging instrumento na lang siya. Dapat ang focus nato si farmer. Ano kinanglanon ng farmer? That's why kapanaog kami sa ground level. Para mabala namon, we will know kung ano ang needs ng farmer. We cannot just sit in our air-conditioned room and predict or come up with some project para sa farmer. We don't even not talk to them. That's why I'm always going down here to talk to the farmers. Anong needs mo? Anong kinananon mo so on? I think that's the essence of farming, We should focus on the farmer. Farmer himself. Not his production. Siya mismo. Kaya kada farmer, lain-lain ang ilang patasan, lain-lain ang ilang gawi, lain ang tanan so on. So, dapat dira kita mag-focus. Si farmer kinananon niya, lain manok, kinananon niya utan, So, dapat dira kita mag-focus. That's what we are doing now. Hato na ginaobra ni Subong. Datagaan natin si farmer sa kahigunan sa ibang nga bagay. Not only rice farming, but chicken, maybe baboy, utan, and so on. Pwede mabulig. So, ano kinanglanon na technology lang din. Organic fertilizer, kung ikaw ga-obra, ikaw mismo mabiga, obra sa imo bini, and so on. So, ang cost of production mo, manubo mo gid, mabaligya mo gid sa mayo nga presyo. Kag of course ang organic permi nato na ginambala na may organic. Nga dapat organic ka uno sa tao kay para madutay ang mga masakit. So ni mga tupad ni nga mga produkto nga hatag sa mga DOH ang disability. Matama ta sa dula kay dutay lang nga masakit. The reason nga hatag kita sa hospitalization kay namo sa masakit sila kay pagkaon nila rin sa grocery. Na pwede kita kaubraya sang talipapa na tawag nato. Gagamay nga tindahan ng buliga kautan. Example, labi, langka, munggo, gata, bastantin na sa nila panyaga mo. Nga makalagin sa grocery, sang laki, pansit, kung ano-ano da, hindi na healthy sa tao ya.
mo man na, I think this will trickle down later on, Ming, no? Ibi, gamay pala ni obra natin, but this will catch fire later on. Amo ni matabo sa aton, nga kadami area, may tindahan na gamay, yung mga utan na nabaligya, nga organic. So, ma-avoid na natin, magkato masyado sa grocery. Kaya mahal, bakal ka dilata. Ang nabakal mo unod, pero ang lata, nabayaran mo. Di ba? Dahil niya kung utan niya, dahon ang putos siya. So, but sila cost mo barato. Di ba? Ang factory, I'm nothing against sa factory, no? But taraw mo ba, ang lata pilang bili. Mas mahal pang lata sa sulod matiyag ko. Tingnan bakal mo lata ka ganun. Hindi mo makaon ng lata. Iniya, kung utan niya nga sa Felja, sa palibot natin, marami ang buwa sang healthy sa aton mga tao. Kaglapit sa ila lugar. Hindi na sila masakay, mag-grocery sila datan. So, dapat back to basics kita. Muna nga itong objective. Well, just a small entrepreneur, but I believe nga ini nga itong obrahon. Kung mag-catch fire siya, damo sa masulod eh. Damo sa Pilipino, gusto magulig. Unfortunately, wala pa nila makita kung din sila ang sulod ng area. If we can provide them with a model, no, a template, this will help the industry. This will help the Philippines, no, sa atong kaya kita lang country nga nag-import pa sa ato pagkaon nga kalaban sa duta naton. It's ironic, no, but it's true. So unfortunately, dapat ani i-reverse na nato, no. So ang focus dapat sa agriculture is to increase the income of the farmer. Basta kung i-focus na ni Department of Agriculture, si farmer lang, hindi si produkto. That will follow everything. Kung sabi si Carmelo, anong kinalaan mo, Carmelo? Huwag mo ko kabalo kung anong kinalaan niya. Pero kung istorya kami nga doon, kinanglan ko, sir, may tracer ko, kinanglan ko. Then we could provide that para sa iya kinanglan. That's the essence of our production.